So, hello guys! Welcome to my channel, Jhen Ordioso, your makeup for today's vlog. At ngayon guys, ang aking tutor is gagawa ako ng review at saka tutor na rin for the eyebrow gel na gustong gusto ko na siya gamitin for every vlog na ginagawa ko guys. And then, before I start this vlog guys, please don't forget to subscribe my channel, Jhen Ordioso. Click the like and the notification bell guys. So ayan siya, ayan. Charing. So ayan nga guys, so maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa akin guys, and thank you, and let's start. So ayan na nga guys, so ito yung eyebrow, ito yung bahay niya. Ayan, this is from Says Lady. Ito yung tinted brow gel, waterproof, corrector, long-lasting, smudge-proof. Ayan. So, this is 6 ml. Ayan siya. Ang liit niya lang, guys. Pero, matagal na siyang gamitin kasi konti-konti lang naman yung nilalagay mo sa inyong kilay. Ito yung gagamitin first na item. Then, second one, of course, yung ating concealer din. Same sila from Says Lady. Ayan. This is the full cover concealer, flawless matte, long-lasting, waterproof siya. Kung wala kayong concealer, I recommend you to use your liquid foundation. Any foundation na ginagamit nyo. Of course, brush. Basta yung klase ng brush guys, yung ganito. Yung ganyan. Ayan. Ito yung mas maliit na brush. Ayan. Ganyan siya guys. At saka of course, yung ganito. At saka of course, yung panglinis, cotton buds. Ayan siya. Nagamit ko siya kanina. So, yung ganito guys, for cleaning your eyebrow. Ayan guys. So, let's start guys. Ayan, kukuha lang ko ng konti dito guys. Ayan, sobrang konti niya lang. Kasi, marami na siyang ma-produce at marami na siyang matitint sa inyong eyebrow. Ayan. So, let's start guys. So, ito yung gagamitin kong brush. Sorry, ito pala. Kasi yung kasama niya, so ganyan din siya. Yung pang eyebrow. Yun guys, yung pinakita ko kanina is, ito yung mga dalawang brush. Ito yung pang cleaning. Gagamitin na rin sa concealer. So, ito yung pang eyebrow. Sorry, ayan. Yung mga ganito guys. Ayan. So, let's start guys. Ayan. Ganito siya guys. At saka very, mag-ingat kayo. Kasi lalo na sa ganitong mga klaseng eyebrow. Once na nalagpas mo na siya, dapat tanggalin mo agad-agad kasi mahirap siyang tanggalin. So, inuuna ko guys, pag ako naglalagay dito, is yung dito sa baba. Ayan. Dito na part. Ayan. Ayan. Shape ko lang siya kung saan talaga yung kilay ko. Ganyan. And then, diretso lang siya hanggang sa kung saan yung shape ng kilay nyo. Hanggang dito lang sa akin. Sa dito na part. Ganyan. Straight. Depende guys kung ano yung kilay nyo. Ano yung shape niya. So, ito sa akin yung shape ng aking kilay. Ayan. Ayan siya guys. I-shape ko lang siya. Dito sa part ng pinakababa. Ayan. Ganyan. Then, sa taas naman na tayo guys. Sa taas guys, wag dito. Kasi dito, i-leave as, wag natin gagalawin yung dito na part. So, dito na tayo mag-start. Kung ano yung gusto mong shape mo. Diba, sobrang medyo, dito tayo, be careful tayo dito sa mga, na itong klaseng kilay, pang kilay, eyebrow gel. Kasi guys, sobrang hirap niyang linisin pagkatapos. Kahit meron kang concealer, pero medyo mahirap-hirap pa rin siya. Parang dito, hindi siya matanggal. Mahirap siyang tanggalin. And then, ganyan guys. Once na na-form yun na dito nyo, extend natin konti. Ayan. So, ganyan. Medyo makapal. And then, dito, yan. Ganyan lang guys. Diba? So, dapat dito, yung natira dito guys, natira na ginamit nyo, dito nyo na siya
dry. Dapat hindi na ko kukuha dun kasi pag kumuha kayo ang kapal. Ayan guys, so gentle lang kayo. Then pag ganun guys, ganito dapat. Para may effect yung kanyang parang hair effect, ganon. Tignan nyo yung pawis ko guys, So, ayan nga siya guys. Ayan, so kukuha lang tayo konti din patayo. Ganyan pag ganito guys. Ayan, so patayo. Then, isi-shape na natin dito yung natira. Kung gusto nyo naman lagyan ng buntot yung kilay nyo, kung anong, ayan, pwede nyo naman lagyan, ayan. Ganyan lang guys. Dapat lighter dito guys kasi para mas maganda siyang tignan. And it's time to clean our kilay. Of course, sukuha tayo ng concealer. Ayan, concealer. Tignan nyo guys, ang dami pang natira ayan, diba? So, walang ulit tayo dito ng concealer. Konting-konti lang kasi masayang kasi hindi mo siya magamit lahat. So, gagawin ko yung ganitong brush. Ayan, so it's time to clean our kilay. Let's clean our kilayers. Ayan. Ito kasi yung pinakasikreto talaga ng kilay yung panglinis part concealer or yung foundation. Yung wala yung concealer foundation, okay lang siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Tignan nyo. Ang kagandaan sa concealer kasi talagang matatakpan niya. Pero, except sa foundation, hindi masyado. Parang kita-kita pa rin. Ganon. Diba? Kaya nga concealer to itago. Ganon. So, linis. Shape it. Ayan. So, sinip ko na siya guys. Ayan. So, sa taas naman. Ano ba yan? Sa taas naman siya guys. So, ayan. Ba't ganito yung shape? Ba't ganito ngayon yung shape ng kilay? Kanyari. So, be gentle. Kaya ba yung shape ng kilay ko ngayon guys Parang naiibahan ako. Ba't ganun? Shape ulit natin. Parang kakaiba talaga. Nipisan ko na nga. Nipisan. So, ayan na siya guys. O, diba? The power of concealer is to become a beautiful kilay. Ganun. Ayan. So, clean. Tinisin lang natin. Ayan So, ayan na yung ating eyebrow. Diba? Okay naman siya, guys. Okay naman ang ating eyebrow tinted. So, lagyan ko lang yung kabila, guys. And I'll be back. And, let's try yung waterproof siya. And so, let's start. So, ayan na nga siya, guys. So, ayan siya. That's my kilay for this eyebrow gel. At antayin lang natin konti kung waterproof ba siya or hindi. Ayan. So, so, wait lang guys. Wait lang. So, I'll be back guys. So, eto, meron akong binasang tissue. Then, let's try it kung waterproof nga tong eyebrow gel na si Lady na to guys. Ayan. So, let's try guys. So, let's try to wipe. Wala. Bongga. Sa isang kabila naman, guys. So, ayan. Hi, taray.
taray nito, the best. The best! The best! Ganun. So, ayan na nga, guys. So, I highly recommend this tinted brow gel, and this is now my favorite eyebrow, guys. Ayan. Diba? Ang ganda niya, guys. Ayan nga. So, guys, disclaimer, all the products na na-mention ko, na ginamit ko for this vlog is not sponsored sa mga store, sa mga kanya-kanyang store, Sales Lady, ayan. Then, this is sponsored, guys. So, ayan. So, maraming salamat, guys. Sana nag-enjoy kayo sa eyebrow tutorial na eyebrow gel na yan. So, ayan, guys. So, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo tong eyebrow na to. Ayan, sana magawa kayo ng mas best kaysa sa eyebrow, guys. Ayan, so you can PM me to my Facebook, to my gusto kong makita kung ano yung ginawa nyong eyebrow nyo, guys. And I'm so proud na makagawa kayo ng mas magandang eyebrow na nagawa ko ngayon. So, ayan, guys. So, maraming salamat. And before I end this vlog, please don't forget to subscribe my channel, Jhen Ordioso. Click the like and the notification bell. Ayan, guys. So, maraming salamat, and thank you for watching. Bye,